So, dito na tayo sa... Patapos na yung luto, ah! Taray! Ano sa man eh? Ano? Ah, wow! Ah, seafoods! Ah, iba yung handa nyo ngayon, iba rin yung bukas. Iba talaga, madam! Iba talaga si madam! Oh. Yan? Hindi, 54 lang doon. Ah, ganyan din bibilihin. Mas malaki yung bibilihin nyo dyan. 60, 65. Pa. Magkano yung bilhin nyo sa ganun, ano? Mga 80,000, no? Mga 80,000. Nanonood kami ng movie kasi may bisita pa si Bakang sa labas. So, iba yung kainan. Bukas, iba rin ngayon. Paano sa bukas? Meron ngayon. Ah, kahapon. Sa bukas. And the next day after tomorrow. Ha? Ano na lang? Sabaw, no? Tapos magpahinga. For sure, dami maniligyan dito. Ah, marami ka bang? Wala ka naman ng utang. Ah, meron ka ba? Kasi nito, pagkatapos ng 2-day celebration, sunod-sunod ang mga... Hindi, pero hindi. I know. Magtakanaamang yun. Hindi, alam ko ikaw. Magtakanaamang yun. Saan wala? Ana ka pa ba? Di ba wala na? Akala ko ba clear ka na ka? O, narinig tayo dyan. Ha? Sa CEO, Hindi ako naniniwalang ano. Hindi ako naniniwala. as a businesswoman, maubusan. Oo. Actually, ubos na, oh. Sold out na yung mga ano niya, paninin niya. Kilala ka. So, ito, ano yan? Laman, paklay. Yan ba yung paklay? Paklay, ayan. So, luto ni mother yan. 2 days talaga pinapakuluan kasi Para malambot. So, Ito siya. naman humba. Ayan, fresh. Kanina pa yung inihaw, tapos diretso humba. So, fresh. Ah, talaga. social. Ito naman 2 days pinapakuluan, Bisayang adobo manok. Para malambot pati buto. Pinili pa to sa puerto, sa bubong. Ah, social. So, grabe ang effort nito. Ito naman, Tapos ito naman, mahal ang kilo. Grabe yung nag-effort, nagluto. Magkano ang kilo? 400. Ay, 480. So, bawal yung kainin. Tapos ako, Kasi mahal eh. Di ba no? Pag mahal, bawal kainin. Display lang. grabe pag sakripisyo ko, kain pa ba kayo? Ah, ano sasabihin mo kay Brenda? Wala iba din. Ah, iba. Ah, ano sasabihin mo? Ah, Bigyan din naman niya ako. Ah. Nangako naman siya kagabi. Ah, talaga? Bibigyan ako ng 2,000. Ah. Sabihin ko kayong 5,000 muna. Okay. Palitsun ako. Dalawa na kayo demanding. Ayan na! Bakang! Si Bakang, uy. Ito na yung mga nagluluto. May breading sa... Uy, ang bango naman yan. Ah, si sibuyas. Ah, kasi pulutan na. Sa mga nagiinom ba? Yo! Rhea! Pinaka-garbosa sa tanan. So wala na yung kay Rhea kasi na-election. Dito na tayo sa leksyon. Ah, na-election. Local lang sa atin, yung best lang. So, si Baka Nagluto ka talaga kasi nga bukas wala yung iba. Special kayo sa akin eh. Hello! Ano ka ng ma? Tila tanan. Buti pa si Rhea ko, tanan, no? Oo. Total ang monthly niya. 50? Hindi, 20 yata yun. Iba ka rin yan eh. Oh, this is what we call So, dito sa lechon, ito lang yung parte ng crispy. Dito hindi na. So, paunahan na lang mamaya. Ah. Dito lang ang crispy. So, hindi pwedeng... Paunahan mamaya. Dito hindi. So, paunahan na. At least kayo may idea. Oh, kasi hindi mo siya pwedeng magkaano ba... Hindi, naano ko yung... Baka nakakatihan na siya. Bukas, another prawn and... Ano, Paano meron another ngayon, step. meron din bukas. Kanina pa ako dito alas 2? Alas 2? Ano na meron ngayon, meron na Excited ka kasi. Paano meron bukas, meron ngayon. Siya talaga yung pinaka-garbo. So, nandito na Pinakamayaman sa tanan. Sika, guys, sa Terea. Pero bukas, pero pagka 9, pagka na ka ng boiled egg na lang. Until 9 ang lechon. Oh, anak ka ng... Ano po sila, the castings. Kaya na kaya muli na daw siya. Magkaulan daw siya. Wala na. Magkainan na. Dito tayo. Kompleto na po sila. Ayan yung mga bayot.
Abang-abang na, oh, pak. Kain na nga daw. Muna. Asa ba na? Hala. Ano yun? Hindi, ano mo na yung sinabi mo? Yung pinangako niya. Sabi mo, kukunin mo. Oo. Ano? Kasi kung gabi walang maalala. Hay! Hala. Wala pala siya maalala eh. Pasensya ka. Kasama natin. Ha? Ha? 4KDI? Ano ba? Naka-prueba. Ah, hala. Kasi mo nga ka. Isa lang mabuli kami. Kauriban ba nagsabay to yung... Amin sila kung nakayelo at ako. Oo, kung kami mga tulundo. Walang lumayo. Isa man mag-video na to. Alin na mo? Alin na? Ipa-play si Cyril. Picture sa takay para maka $1 siya. Makabawi pa. Dapat yung side by side. Baka kanina. Doon siya sa working. Ayaw na po. Ay, magtago. Ang plato ba yun? Happy Fiesta to you! Happy Fiesta! Happy Fiesta! Happy Fiesta to you! Yeah. So, eto na finally, mula kanina pang alas 2 nandito ako. Makakakain na tayo! Kain na! Bekang enjoy na natin food. Inabusog na tayo. Ano mo ba kung We're done. Eating Happy Fiesta ulit, kinabakang. Nanonood kami na ano. Ay, hindi. Apat ang bantay niya. Hindi Sige, Happy Fiesta. May na late. Ha, Argel. Itong Dami po mga bisita na. tayo ang Oo nga, Mang. ang nakahiligan Tago ka. na elemento. Nung araw, isang tao lamang ang umakas na